Welcome to part 2 of Lola Vloggers Goes to Ikea Philippines. So, dito kami ngayon ng aking vlog partner na si Remy. So, come with us! So, dito po ang umpisa sa 4th floor sa showroom 1 to 9 kung saan ay naka-showcase ang mga iba't ibang mga furnishings sa bahay. So, take a look with us and enjoy! Under 23,000. Crate lang siya. Crate, kahon ng prutas. So, modular po siya at bawat module ay may isang featured na part ng house kung saan ay naka-interior decor na po siya ng iba't ibang mga furnishings. May kitchen ka dito. Klase po yung kanilang mga presentations. Depende sa requirement ng isang pamilya. Meron sila para sa isang single na occupancy kung saan ay napaka-limited ng space pero napaka-compact naman at lahat ng pangangailangan ay nabibigyan. Yan. Ganda. Lola, nandito na sila.
So ayan, nagpapakitang gilas nga yung lola nyo. Nakialam na dun sa kusina. Ayan po, masarap ba? So, okay naman po yung store na tayo ay mag-sample ng kanilang mga products. In fact, they are encouraging us to handle the things, to open the drawers, and to enjoy, kumbaga, to have the actual feel of the things that are on display. So, enjoy! So, ayan mga kalola, ang dami-dami pang pwedeng ipakita. That's so far, yun po ay ang showroom number 1 pa lamang po. So, nagkamali ako na gagawin kong 2 parts lang itong aking video. At we have barely touched the surface of the 4th floor. So, ang 4th floor po, ang showroom number 1 to 9. So, imagine, yung 2 to 9, kung ano pa ang naka-display doon. So, I will be presenting it in my next vlog. So, I hope you will still be with us. Together, we will discover itong mga display ng mga magagandahang mga bagay na talaga namang world class. Kasi itong Ikea ay isa sa pinakasikat na furniture and furnishings store all over the world. So, ang sabi nga nila, the Philippines has the biggest IKEA store. Oh. So, sana naibigan po ninyo ang aming video ngayong araw na ito. So, antabayanan po ninyo ang mga susunod na videos. Marami pa po kaming ipapakitang nagaganda ang mga display dito. So, be with us. In the meantime, I have to say goodbye for now. Stay safe, everybody, and God bless us all.